Magandang araw sa inyo mga boss, mga paps, mga sir, mga mama. So nandito tayo ngayon, meron tayong pyesa na nakalatag dito sa Ines. So bago natin simulan at kung anong pyesa ito, pero obvious naman kung ano to, shoutout muna tayo. Shoutout kay Aldrin Per. Ayan, pa-shoutout paps. So shoutout sa iyo paps, si Sir yata yung nakasama namin nung nag-HSBC kami. Ewan ko kung ito yung account niya. Shoutout sa iyo paps at sana makapag-ride ulit tayo. Next naman ito, shoutout kay Henry James Mabanta. So comment niya ay pa-shoutout paps sa next vlog WOCP Team Pangasinan. So shoutout sa mga WOCP Team Pangasinan dyan at syempre kay Henry James. So paps sa mga naka-winnerex dyan sa Pangasinan, shoutout sa inyo lahat. So sana magkita-kita tayo dyan. Simulan na natin. So ayun mga boss, obvious naman kung anong pyesa yun nandito sa harapan ko at kung ano yung nakikita nyo. Ito ang stock fight ni Rex. Ito yung stock fight niya, looking good kahit dyan sa elbow, walang tama, walang gasgas. Sign of usage lang na nagkakalawang siya kasi umiinit yung elbow natin, lalo na kapag medyo birit-biritan yung takbo natin. Pero as usual, as daily driven ng motor, may kahit anong motor yan, magiging ganito yung inyong mga elbow, no? Kahit stainless, mahantong sa punto na nagkakalawang ang kulay niya. So ito yung stock pipe niya. Yan, ano bang meron dito sa stock pipe ni Winner X? Sa stock pipe ni Winner X, napansin ko mabase yung tunog niya, maganda yung tunog niya, may dagundong as per stock, no? Sa stock lang, kung i-compare natin siya sa ibang motor, talaga namang mangingibabaw ang tunog niya as stock kasi may mabase siya, no? Hindi ko alam kung naging factor dito sa mabase na tunog niya yung build ng pipe niya. Hindi ko alam, para sa akin, ang tunog ng stock pipe ng Winner X ay parang silent killer pipe na siya. Kasi parang may dagundong na, mabase yung tunog niya. Tapos, let's say, madama sa isang iskinita, dun mo mas mapipil yung dagundong ng pipe niya. Yun lang naman yung masasabi ko sa pipe niya. The rest, stock na. Kapag ka bumibirit na, ganun pa rin. Kapag ka cold start, ganun pa rin. So walang pagbabago. No need magpalit kung wala ka naman talagang balak magpalit-palit ng pipe. Stock is good talaga. Kasi ganda na ng tunog ng stock pipe niya. So dako na tayo dito sa binili kong pipe. Ano nga bang pipe to? Open pipe, silent killer pipe, power pipe. So ito, pakita ko na, i-unveil ko na. Ang stock pipe na to ay pang GTR 150. Ayan, kung makikita nyo. Yeah. So ang pipe na to, nabili ko siya kay Sir, darap na natin, nabili ko siya kay Sir James Fernandez. So naka-winner X si Sir na racing bar yan. Kaso sa hindi nasang pangyayari ay na-accidente siya. So nadali daw siya ng biglang yan. So sa mga nagmumotor dyan, sa mga viewers ko na lagi nagmumotor, araw-araw ride safe sa inyo. Itong pipe na pang GTR na to mga boss, ito yung nakakabit sa Winner X niya. Actually, maganda yung tindig ng Winner X kapag ito yung nakalagay na pipe. So, hindi ko naman sinasabing pangit yung nauna. Para sa akin, kung napanood nyo yung mga previous vlog ko, nag-plus 2 ako na swing arm. So, ngayon, every time na tinitingnan ko yung motor ko, parang nababansutan na ako sa itsura niya pagdating doon sa pipe. So, para sa akin lang naman niya, in my opinion lang naman, naging solusyon ko doon, umili ako nitong pang GTR. Actually, itong GTR pipe na to, pina-re-elbow ko. Re-elbow. So, sa elbow niya, sa setting ng elbow niya, wala naman akong pinabago. As in, kung ano yung sukat ng stock na elbow, yun lang din yung pinalagay ko dito. Kasi, nung dumating sa akin tong pipe na to, ay na-deform yun sa part ng headers niya dito. Ayan, makikita nyo sa picture, nung time na dumating yan ay may deform. So hindi ko siya kinabit sa motor ko, agad-agaran pinare-elbow ko siya
na kasing size ng stock. Pinaputol ko yung nakakabit dito and then pinagaya ko pati yung bend niya. So, kuhang-kuha naman. Ang pagkakaiba lang nito sa stock pipe ng Winner X ko, yan, ipa-flash ko rin sa screen. So, gamit na lang siguro kayo ng earphone para marinig nyo yung pagkakaiba sa tunog. Winner X na naka-stock pipe ng GTR 150. Hindi yan nakakalkal, ano? Stock na stock lang yan. Plug and play, sound check natin. Yan. Tahimik siya. Tahimik din ang makina. Compare natin sa stock pipe ng Winner X. Ayan. So itong Winner X na to, bagong bago pa. Sound check natin yung stock pipe. Compare natin doon sa stock pipe na GTR. So, yan ang tunog ng stock pipe ng Winner X. Stock na stock yan. Tapos, ito naman yung Winner X na naka GTR pipe. Hindi ko in-expect na magiging sobrang tahimik nito. As in, sobrang tahimik kasi niya. Kung i-compare natin doon sa stock pipe ni Winner X, nawala yung pagka-base niya, nawala yung parang may pressure na binibigay sa'yo dahil sa tunog niya. Nawala. Yun lang. Pero pagdating doon sa pipe, totally, napakatahimik niya. Parang naging silent pipe siya. Pagdating naman sa loob, kuhang-kuha niya yung tindig na hinahanap. Kasi nga, diba, nag-plasto tayo na swing arm, napalitan yung brake hose natin, so nagkaroon siya ng parang warm, tapos yung chain guard ko, tinanggal ko na rin, so bali, masyado na siyang exposed, ano, pansin na humaba yung swing arm ko, kahit naman na standard cut lang siya. So napansin ko dito sa pipe na to, same sila ng elbow. So ito ay magiging shorty type siya ng stock pipe. Ito sa Winner X. Then ito naman, GTR, ito naman yung long type. So ang pinagkaiba nito, na tumatakbo sa isip ko, ano ang pagkakaiba ng stock pipe na naka big tip at short tip? So napansin ko kasi dito sa GTR na to, sa GTR pipe, pagka rolling na ako, let's say yung 6,000 RPM, maganda ang takbo niya, as in responsive siya. Pero kapag nag-a-above 6,000 RPM na tayo, doon ko na nararamdaman na parang nasasakal siya. Hindi ko naman kiniklaim agad na nasasakal yung ito. Bakit? Kasi yun yung time na kakakabit ko lang. Kasi baka mamaya naninibago lang ako. Kasi nga, di ba, naging silent siya. Nawala yung pressure na sound na binibigay itong stock na Winner X. Ano? Nawala dito yung pressure ng tunog na maririnig ko. So meron kayo makikita ang picture dyan sa screen. Picture ng tip itong dalawang pipe. Kasi magkaiba sila ng laki ng butas. Mas malaki yung sa stock pipe ni Winner X compare sa GTR 150. Iniisip ko kung ano ba ang magiging difference nila. Kung makaka-apekto ba sa output o sa performance. So dito sa 2 days ko na siyang gamit, below 6,000 RPM, ang ganda niya manakbo, as in responsive siya, ibibigay niya yung tulin na hinahanap mo as chill ride na nagre-ranging ka lang ng 6,000 RPM. Pero kapag binibigyan mo na siya ng gas, pinapataas mo na yung RPM niya, let's say pumapalo ka na ng 9,000, 8,000, 10,000, ganyan. So nag-high RPM na nga tayo, high speed pacing na, naramdaman ko na parang nasasakal siya. So doon na tumatakbo sa isip ko na may difference pala kapag naka small tip lang. O kapag galing ka sa big tip na stock pipe, tapos mag
lilipat ka sa short tip na stock 510, masasakal pala siya. Yun, para sa akin, itong GTR 5, yung stock na stock lang mismo ang ikakabit ninyo. Wala naman siyang problema, pero magkakaroon lang kayo ng pakiramdam na parang nasasakal yung motor ninyo. So, siguro pag nakahanap ako ng tempo, itong stock 5 na GTR na to, is ipapagalaw ko na. Papabago ko yung lure niya, o let's say ipapakalkal ko yung pipe niya nang hindi maingay, yung tahimik lang din. Kasi ang gusto ko mangyari lang dito sa stock pipe na to, para naman hindi siya masayang, at gusto ko rin talaga yung tindig ng motor ko kapag ito yung nakalagay. Yan. Kung ano yung size ng stock pipe, yung tip niya, yan, makita nyo, pa-flash ko din sa screen yung picture kanina. Kung ano yung sukat ng tip nito, ganun yung ipapalagay kong tubo niya sa loob para lumuwang, no? Kasi dito mapapansin nyo sa picture na yan, maliit, pakaramdam ko nasasakal. Siguro kapag nabago na yung tip o lumaki na yung airflow niya sa loob, baka bumula na yung tap niya. So yan yung na-experience ko dito sa stock pipe na. So sa ngayon, ito muna yung aking studio. Actually, gabi na. Meron lang akong ilaw na malakas dito. Tsaga-tsaga lang muna. Siguro, pagdating ng panahon, magkakaroon din ako ng studio. And lastly, shoutout kay Sir James. Salamat sa smooth na deal. Napaka-responsive niya kausap. So, ganito lang tayo mga boss, mga pastor, mga sir, mga ma'am. Kita-kita lang tayo sa susunod.